here again, daily inspiration to share with you the Word of God as an exhortation. And I just want to share about fires and faith in Daniel chapter 3 verse 8 to 20. So we can read that in our Bible. But we have to focus on James chapter 1 verse 2. When troubles of any kind come your way, consider it as an opportunity for great joy. So si James po doesn't say na if troubles comes your way, but when troubles comes our way. So ina-assure dito that we will have troubles, that it is possible to profit from them. Itong mga troubles natin, may mga pwede po tayong makakuha ng profit on that troubles in life. But the point is not to pretend to be happy na when we face the pain, but to have a positive outlook. Magkaroon tayo ng positive outlook. Consider it an opportunity for a great joy. So we have to consider the pains na isang great joy para sa atin. Because of what troubles can produce in our lives. Ano kayong ma-produce ng troubles sa life po natin? So si James nagsabi po sa atin to turn our hardship into times of learning. Sa ating pong mga hardship, it is a time of learning sa mga pagsubok sa ating pong mga buhay, sa mga troubles ng life natin. So, tough times can teach us perseverance. Di po ba pag mahirap po yung sitwasyon, tinuturuan po tayo paano po mag-persevere. Kaya the more na tayo po yung magsusumigasig na mag-persevere if there is tough times ng life po natin. So, meron po illustration po dito na isa pong lalaki na kung saan po siya po isang hiker, isang camper. So, sa kanyang pag-camp, ay nandun po, ang fire is very vital sa camping. Kasi pag wala pong apoy, malamig, then madilim ang kapaligiran. So, ito pong hiker na ito, lagi po niyang dala ang pinaka-importanting bagay sa camping. And that is yun pong charred sticks from the previous night fire. So yun pong charred sticks, ibig sabihin, nagamit na sticks ito, or nasunog na sticks na ito. And the best fire starters, ito po yung charred sticks na ito yung the best starter ng fire. So you don't need to find a tender sticks or other sticks para po mag-light ng fire. But ito po yung charred sticks na ito. Kunting ano lang po, apuyan nyo, magliliyab na po yan. So you just spark the charred sticks na yung pong pinaka-end niya, and hipan nyo lang. At ito po ay magliliyab na. At magkakaroon po kayo ng ito po ay kanya na po hahawaan po yung ibang sticks, yung charred sticks na yun. At nagkakaroon na ng apoy. So, the reason sila po naging useful is that they've already been through a fire. So, tapos na kasi nga charred sticks na po sila, nasunog na sila, at yun, nagagamit po sila dahil sila po yung naggaling na nasunog na po sila. And the flames prepare them for the future use. Di po ba? Kaya po sila ganon, ang mga sticks na yon para sila po ay prepared for the future use. Na pwede po silang gamitin ulit para pangsindig, para lumiyab po yung fire dun po sa yung mga kahoy pa na iba. So speaking of fire and smoke, why did God allow Shadrach, Meshach, and Abednego to face what appeared to be death in an inferno? Ibig sabihin po, doon sa Daniel chapter 3 verse 19 to 21, bakit inalaw ng Diyos na Shadrach, Meshach, and Abednego ay dumaan po sa fire furnace? Doon sa Daniel chapter 3 verse 19 to 21, it says there that
Nebuchadnezzar was so furious with Shadrach, Meshach, and Abednego, and that his face became distorted with rage. And he commanded that the furnace be heated 7 times hotter than usual. Verse 20, then he ordered some of the strongest men of his army to bind Shadrach, Meshach, and Abednego and throw them into this blazing furnace. Verse 21, so they tied them up and threw them into the furnace, fully dressed in their pants, in their turbans, and robes and other garments. So why weren't they afraid of the flames? Bakit hindi sila natatakot sa flames? How could they stand in the fire without being burned? As the guards near them died for the intense heat. Nakakatuwa po, di po ba? Kasi yung guard nga po na nagbantay lang sa kanila ay namatay dahil po sa sobrang init. But si Shadrach, Meshach, and Abednego, bakit na hindi man lang sila nasunog doon sa fiery furnace na yun? And it is so amazing. So verse 22 to 24. And it says there, and because the king in his anger had demanded such a hot fire in the furnace, so the flames killed the soldiers as they threw the 3 men in. Verse 23. So Shadrach, Meshach, and Abednego, securely tied up, fell into the roaring flames. Verse 24. But suddenly Nebuchadnezzar jumped up in amazement and exclaimed to his advisors, didn't we tie up 3 men and threw them into the furnace? Yes, your majesty, sabi po nung kanyang pong advisor. Yes, we certainly did, they replied. So God was glorified in this amazing story in Shadrach, Meshach, and Abednego, but perhaps He also used the experience to grow and deepen the trials faith. Itong faith ng tatlo, nagkakatuwa po yung magkabarkada na ito kasi napaka-strong ng kalapong faith. Ito yung magandang kaibigan na napaka-strong ng faith. And it would be hard to go through an experience like that without being refined and tempered. Ang hirap po na makaranas ng ganung sitwasyon kung hindi ka refined. And there is no shortcut to being prepared to serve God. And it's almost na talagang you have to go through the fire. But not the literal fire. Look at how fire produces endurance and maturity in James chapter 1 verse 3. When your faith is tested, your endurance has a chance to grow. Pag ating faith po natitest, there is a chance to grow in our faith. Kaya nga po, dapat po ay dumadaan tayo sa fiery furnace ng life natin para po magiging stronger ang ating faith sa Panginoon. Just as only a hiker sees the true value in these charred sticks of the night before. So the heroes of faith, in Hebrews chapter 11, mababasa natin doon ang mga heroes of faith, and had all been through the trials that God used to perfect their faith. So ito po yung mga heroes of faith sa chapter 11 in Hebrews. Sila po ay, they've gone through a lot of trials and that God used to perfect their faith kay Lord. Kaya it is positive. Magkaroon po tayo ng positive outlook sa mga trials po ng buhay po natin because this is the way that we can grow in our faith, that we can deepen in our faith sa Panginoon dahil po sa mga fiery furnace ng life po natin. Kaya pag magkaroon tayo ng positive outlook, mga kapatid, when it comes to trials natin, when it comes to troubles natin, mayroong tinuturo ang Panginoon to make our faith stronger. So bago po dumanas si Shadrach, Meshach, and Abednego sa fiery furnace na yon, marami na po silang nadaanan ng mga pagsubok sa buhay po nila. And that ay nakapagbigay sa kanila po ng strength sa kanilang pananampalataya sa Panginoon. Dahil nung sila po nag-higher up, nag-level up na sa kanilang faith sa Panginoon, so nilagay na sila doon sa fiery furnace at talaga pong tested na yung kanilang pananampalataya sa Panginoon. Kaya kung minsan po tayo ay gradual
yung testings ng life natin. Para pagdating ng araw, okay na tayo. Pwede na tayo humarap sa mga malalaking mga fiery furnace na buhay natin. So through that fiery furnace, mga kapatid, we can be stronger sa ating pananampalataya sa Lord. At magiging heroes of faith tayo sa Panginoon. Kasi na-test na yung faith natin eh. Kaya nandun po, no wonder, bakit po na hindi natatakot yung tatlong kabataan na yun na sila ilagay sa fire furnace because nakita nila, na-experience na nila ang power ng Panginoon sa kanilang paglilingkod sa Diyos na hindi sila iniwanan ng Panginoon kahit anumang mangyari. That even through the fire, naroon ang Diyos. Kaya nga po na-amaze si King Nebuchadnezzar. Sabi niya, di ba sabi niya sa advisor niya, di ba tatlo lang yung ating tinapon? Bakit? Nakita niya eh, mayroon pang-apat na nandun na, nakiisa doon kay Shadrach, Meshach, na Abednego habang nandun sila sa fiery furnace. And it is the power, it is the presence of God was on that situation. At nandun po nag-glorify ang Panginoon sa sitwasyon na yun, sa story na yun, na talagang pinanindigan ng tatlong kabataan ito ang kanila pong pananampalataya sa Diyos. Kaya mga kapatid, itong mga kabataan ito ay naging matibay sa kanilang pong pananampalataya. Ganon din po sana sa bawat sa atin. Dumaan man tayo sa fiery furnace ng life po natin. Mananatili tayong tapat sa ating pong Panginoon so that we can glorify God in our lives. Naroon po mga kapatid, He sees the fires of life for what they are. They're active agents that cause our faith to be burnished, tempered, and fortified for Him. So nandun po na, makita po natin itong mga fires of life na kung saan po magiging active, the agents tayo that cause our faith to be. Ito po yung fires of life, ito po yung furnace of life natin, fiery furnace of life natin. They are active agents that cause our faith to be burnished, to be tempered, and fortified. Amen. Kaya nga po yung charge stick na yung naging kagamit-gamit eh. Kasi fortified na siya eh. Nandun po na burnished. Ibig sabihin po na sunog na siya. And nandun po na kagamit-gamit siya. Ganun din po ang buhay nawa natin mga kapatid. Na kahit anuman po ang mga fiery furnace sa life natin, maging kagamit-gamit po tayo sa kingdom ng Lord. That we can share our testimony to someone else. Kaya mga kapatid, maging matibay po tayo katulad ni Shadrach, Meshach, na Abednego, that they stand in their own faith sa Panginoon. At nandun po nakakitaan po sila ng power. At mismo si King Nebuchadnezzar, nakita niya na nandun ang Panginoon kasama ng tatlong kabataan na ito. That even one na kanila pong buhok ay hindi nasunog. Lumabas sila sa fire furnace na yon because of God's protection, because of the power of God, that even King Nebuchadnezzar ay nakita niya ang power ng Panginoon at that time. Kaya nga sinabi niya, worship the God of Shadrach, Meshach, and Abednego. Nawa po makikitaan po tayo na mga tao po na wala pa sa Panginoon na worship the God of these people, the God of this church. Dahil nakitaan po tayo na ang power ng Diyos ay nandun gumagalaw sa buhay natin, gumagalaw sa church. Ito yun po. Kaya po may purpose bakit mayroon mong fire furnace sa life po natin kapatid. So that we can glorify God in our lives. Amen. Kaya magkaroon ka ng positive outlook sa inyong pong fire furnace ng life po natin. Amen. So yun lamang po yung aking pong exhortation po na maibigay ko sa inyo, na makapag-encourage po sa atin, lalo na sa sitwasyon po natin. This is a fire furnace in our lives, but we have to stand in our faith and believe in the Lord that God will do something on in this situation po natin. Kaya kapatid, challenge kita, katulad ng tatlong kabataan na ito, ang kanilang faith ay hindi nag-waver because they know God. They know that their God is so powerful. Nawa po ganun din po sa atin mga kapatid, na lalo pa natin makilala ang Panginoon.
at maranasan ang kanyang kapangyarihan. Kaya kapatid, napakasimpleng salita po ito. Kaya sabi nga po na ang fire and faith ay magkakasama. At dito matitest sa pamagitan ng fire ang inyong pong pananampalataya. Kaya i-encourage ko po kayo, ang fiery furnace ng life po ninyo ay isa po ito na makapagbigay sa atin, magturo sa atin ng perseverance at mag-produce sa atin ng bunga, ng kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya magkaroon ka ng positive outlook, mga kapatid. Kaya magandang araw sa inyong lahat at nawa po ay na-encourage po tayo in this simple and short na exhortation po para mapalakas po ang ating pong spiritual na buhay. Kaya maraming salamat po sa inyong pong pakikinig. Ito po si Daily Inspiration na muli po ay nag-inspire sa inyong pong mga spiritual na buhay. And God bless sa bawat isa.